Samantala, Idol, dialysis center naman po sa bayan ng Calasiao binuksan na para sa publiko. Para sa detalye, kasama natin Idol Matthew Pacheco. 104.7 IFM Report. Formal nang binuksan noong 4 ng Mayo ang Calasiao Dialysis Center sa Barangay Poblacion East at itinuturing na isang matagal ng planong proyekto ng lokal na pamahalaan. Sa ulat, matagal nang manong isinusulong ng LGU Calasiao ang pagkakaroon ng sariling dialysis facility para sa dumaraming pangangailangan sa kalusugan ng mga residente. Hanggang 36 na pasyente kada araw ang kayang pagsilbihan ng pasilidad at inaasahang magpapagaan sa pagbiyahe ng mga pasyente mula sa mga lungsod ng Dagupan at Urdaneta para lamang makapagpa-dialysis. Matatandaan na noong Oktubre taong 2025 nang inanunsyo ng lokal na pamahalaan ng planong pagbubukas ng naturang pasilidad noong buwan sana ng Disyembre, ngunit inatras ngayong taon dahil sa mga nakaraang pagbaha na nakaapekto sa ilang bahagi ng bayan. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ako po si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.